Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng halo-halo drinks. Yung iba, tinatawag din nila itong buko salad. Ang problema, wala tayong buko. So today, we will be using sago, apple, in-slice ko na yan, tapos binabad ko sa cold water para hindi siya mangitim. And then, mango. At ito ay gulaman. Gagamit din tayo ng creme densada. Hindi yan sponsored At saka 2 cups of water. So paghahalu-haluin lang natin yan lahat at ilalagay natin sa isang container. Hindi na ako magdadagdag ng sugar kasi ito ay nilagyan ko na ng sugar. At ang sago ay niluto ko din siya kanina sa sugar. Kaya may mga lasa na sila. So, no need na to add kondensada separately or condensed milk or sugar para lang maging matamis yung ating drinks. So, basically, ito lang siya at paghalo-haluin na natin. So, magiging ganito siya, bale. So, ito yung sago, gulaman, mango at saka yung ating apple. And then, ito na yung ating mixture. So, lalagyan lang natin siya dyan. Depende sa inyo kung gaano kadami. And then, chill it. And then, ready na to drink. That's it, guys. So, guys, yan lahat yung ating nagawa.